sakit talagsak ko ng iyong kalulan. Ayaw ako pagkakato kung espesyal ang iyong bibig ka. Mas lamig ako kung bibig ka. Kanina sa iyong goodbye ang aming kunuwala ng dia. Tanaw natin sa'yo sa lamig iligay yun magmahay. Ibon-bun bisag walay ka. Dinilang gusto kin bisag kilig dilig yun mo ba? Ayaw yung parang katuan kung espesyal ang iyong bibig ka. Mas lamig ako tilawan ang iyong bibig ka. Kung gusto ako'y di sa tinigla yun ay uban ako lang itsura. Kung simukot ayos kapatiring bun-bun kong tinda bebeng pakakong ingit pa dinilang atugin gagigin mo kaya benting sinama. Okay. Ito kukuhanan lang ako ba? Matupad kitang paninda at pupulpuli mo bibig ka. Dili kitang magpinuhalay, bilisan kitang mag-away. Ayaw lang day kakatlong atong tinda nilin mahulog. Atong niya niyang nga kurang gusto kitang duhamon niya ang makakangkaon. Ayaw ako